ang radio DJ na laging niloloko pero never nanloko. Nagbabalik na po DJ Kim Chino sa kanyang programa Chini Talks. Usapang pag-ibig mula sa spicy opa mo. Oo. At di ba nga usapang manluloko tayo? Ito na nga yung sinasabi natin na sa buhay or sa larangan ng pag-ibig, maraming manluloko with talents. Di ba? Ito yung sinasabi natin na maraming gwapo, maganda, matipuno, makisig, sexy, pero at the end of the day, manluloko at talentado. Kaya naman tonight, ibibigay ko ang talents ng mga manluloko para naman hindi ka na mabiktima. Oh, alam ko yan kasi minsan na rin or madalas na akong maloko ng mga maling tao na yan. Kaya kapag usapang lokohan at talento nila, alam na alam ko yan. Diba? O ito na, sabi ko kanina, unang-una, talent ng manloloko ang magaling magpa-impress sa umpisa. O diba? Ito yung best foot forward. Usually, papakita ang kanya ng sobrang sweet sila, grabe ang effort, ibibigay sa iyo ang atensyon, sasanayin ka sa sistema, at talaga nga namang paparamdam na special ka. Pero at the end of the day, sa umpisa lang magaling yan. Oh! Talent nila yan. Sa umpisa lang magaling. At ang pangalawa, mahal, talent ng manluloko, ano pa? Walang iba. Eloquent. Kapag sinabing eloquent, eto na yung magagaling mambola. Usually, magaling yan magsalita. Magaling yan maglambing. Magaling yan maglaro ng salita. Magaling ang dila niyan. Di ba? Kahit alata na minsan kaya nilang i-twist ang mga stories. Kahit minsan talaga, ito sinasabi natin na wala ka sa mood, pero kapag sinabihan ka ng matatamis sa salita, ay para bang mapapatawad mo na siya. Di ba? Diyan na papasok ang minsan din mahalang panggagaslight. Panggagaslight, ano ibig sabihin nun? Minsan sila ang may problema, minsan sila ang may kasalanan, pero at the end of the day, papaikutin ka at pagmumukaing ikaw ang may pagkukulang. Oh, talent yan. Talent yan ng mga manluloko, kaya kayo dyan, yung mga utu-utu dyan, yung madaling makuha sa matatamis na salita, ay nako, wag na kayo muna magjowa hanggat hindi nyo nagagamot ang karupukan nyo sa tenga. Diba? Kung madali kang mauto, mahal, wag kang susugal sa kahit kanino mang tao, because at the end of the day, baka maabuso ka, diba? Baka i-take advantage ang pagiging marupok mo to the point na ikaw lang ang may gusto sa relasyon na mabubuo nyo. Diba? Basic ka basic. Kaya kayo dyan, gamitin nyo muna yung sarili nyo, ayusin nyo muna yung sarili nyo, mahalin nyo muna yung sarili nyo bago jumowa, bago sumugal sa pag-ibig, kasi ang daming manloloko ngayon. Huwag na kayo magpaloko, di ba? Eto, speaking of hindi magpaloko, kami po ay magbibigay ng truth ngayon. Katotohanan. Katotohanan po na kami ay naka-live saan? Naka-live po kami sa YouTube ng 90.7 Love Radio Manila. Kaya kung gusto nyo tumambay doon, gusto nyo makita si Kim Chino na kumakain ng chips, nandiyan kami naka-live, ha? Kaya naman, see you there, mga mahal. Anyway, mahal, balik na muna tayo sa rock-rockan music. Hanggang 9 p.m. pa naman ako, kaya wag nyo ililipat ang radyo. Dito ka lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!